Dalawa yung pumapasok sa isip ko kapag naririnig ko yung Kenny Rogers. Una yung sikat na singer na kumanta ng Through the Years at She Believes in Me. Pangalawa naman yung sikat na restaurant na Kenny Rogers din yung pangalan. At kung gaya ko kayo na interesado ring malaman kung ano ang koneksyon ng dalawa, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin kung ano nga ba ang kinalaman ng singer na si Kenny Rogers sa Kenny Rogers Roasters at kung bakit sikat ang restaurant na to sa Pilipinas. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Narinig nyo naman na siguro yung mga kanta ni Kenny Rogers mga kasangkay. Gaya na lang ng Through the Years na sikat lalo na kapag wedding o kaya anniversary. Andyan din yung She Believes in Me, You Decorated My Life at yung duet niya kay Dolly Parton na Islands in the Stream. Si Kenneth Ray Rogers na mas kilalang Kenny Rogers ay isang sikat na American singer at songwriter. Ipinanganak siya sa Houston, Texas noong August 21, 1938 at pang-apat siya sa 8 magkakapatid. Nanggaling sa mahirap na pamilya si Rogers. Karpentero ang ama niya at assistant ng nurse naman ang kanyang ina. Nakatira lang sila sa isang federal housing project at bagamat hindi naman daw sila nagugutuman ay madalas na walang sustansya ang mga pagkain nila. Gaya na lang ng madalas daw nilang kinakain na peanut butter sandwich. Kaya sa murang edad pa lang ay kung ano-anong trabaho na ang pinasok ni Rogers. Naging busboy siya sa isang hotel at tagawalis ng sahig ng isang tindahan ng sombrero. Pero sa kabila ng hirap ng buhay ay nagsikap siya na makatapos ng pag-aaral. Sa katunayan nga ay siya ang kauna-unahan sa buong angka nila na nakatapos ng high school. Bata pa lang ay mahilig na talaga si Rogers sa musika. Noong 11 anyos pa lang ay nanalo siya sa isang talent show sa Texas. At pagdating ng high school ay nagdesisyon na siya na pasukin ang mundo ng musika. Marami siyang sinalihang banda hanggang sa makabuo siya ng sarili niyang banda noong 1967 na tinawag nilang Kenny Rogers and the First Edition. Noong 1968 ay naging hit ang psychedelic single ng banda na Just Dropped In na nag-number 5 sa US Billboard charts. Matapos to ay marami pang mga naging hits ang banda gaya ng But You Know I Love You, Tell It All Brother, at Ruby, Don't Take Your Love to Town. Sa loob ng 6 na taon ay nakatikim ng worldwide success ang banda. Nagkaroon pa nga sila ng sarili nilang TV show na Rollin' on the River na ipinalabas mula 1971 hanggang 1973. Pero nagsimulang tumamlay ang kasikatan ng banda noong mid-1970s. Kaya nagdesisyon ang ibang miyembro nito na umalis at subukan ang karera bilang mga solo artist. Kasama na rito ang leader ng banda na si Kenny Rogers. Noong 1974, umalis si Kenny Rogers sa banda niya na Kenny Rogers and the First Edition. Nagdesisyon siya na mag-solo na lang at mag-focus sa country music. Ang 1975 na kanta niya na Love Lifted Me ang una niyang top 20 country hit bilang isang solo artist. Matapos ang isang taon noong 1976 ay nagtop na naman siya sa country music chart dahil sa kantang Lucille na tungkol sa isang lalaki na iniwan ng kanyang asawa. Hindi lang sa country music chart sumikat ang Lucille dahil naabot din ito ang top 5 ng pop charts. Ito ang nagpanalo kay Rogers ng kanyang unang Grammy para sa Male Best Country Vocal Performance. Nasundan pa to ng The Gambler noong 1978 na sumikat din sa pop charts at nagdala sa kanya ng ikalawa niyang Grammy. Kasabay nito ang sikat na ballad na She Believes in Me na nag-number 1 sa Billboard Country Singles at number 5 sa Hot 100 Pop Singles chart. Noong 1979, inilabas ang album na pinamagatang Kenny na itinampok ang mga sikat na kanta gaya ng Coward of the County at You Decorated My Life. Noong 1981, inilabas niya ang album na Share Your Love kung saan kasama ang sikat sa ating mga Pinoy na Through the Years. Nakilala si Rogers bilang isang tunay na crossover artist dahil sa naging tagumpay niya sa parehong country at pop charts.
Sumikat din yung mga duet niya kasama ang ibang sikat na artist. Nakasama niya sa ilang mga matagumpay na kanta ang country legend na si Dottie West. Ilan sa mga sikat nilang kanta ang Every Time Two Fools Collide noong 1978, All I Ever Need Is You noong 1979 at What Are We Doing in Love noong 1981. Noong 1980 ay sumikat din yung duet nila ni Kim Carnes na Don't Fall in Love with a Dreamer. At noong 1983 naman, yung duet nila ni Sheena Easton na We've Got Tonight. 1983 din, inilabas ang sikat na kanta ni na Rogers at Dolly Parton na Islands in the Stream na nag-number 1 sa Billboard Hot 100 chart. Sa loob ng mahabang karera ni Rogers ay nakapag-record siya ng 65 album, nakabenta ng mahigit 160 million records, nanalo ng 4 na Grammys, 11 People's Choice Awards, 6 na Country Music Association Awards at 10 Academy Country Music Awards. Kayo ba mga kasangkay? Fan din ba kayo ni Kenny Rogers? Ano yung mga paborito nyong kanta niya? Pakishare naman sa comment section sa baba. Maliban sa pagkanta ay nakahiligan din ni Kenny Rogers ang photography. Nakapag-publish siya ng 3 libro ng mga kuha niyang larawan noong 1986, 1987 at 2001. Umarte rin siya sa mga pelikula at telebisyon gaya ng TV movie na The Gambler noong 1980, ang Maxine series sa telebisyon noong 1994 at ang 1982 feature film na Six Pack. Noong early 90s ay nagdesisyon siya na pasukin na rin ang mundo ng negosyo nang nakipag-partner siya sa sikat na negosyante at dating governor ng Kentucky na si John Y. Brown Jr. Si Brown Jr. ang tao sa likod ng tagumpay ng Kentucky Fried Chicken o KFC. Bagamat si Colonel Sanders ang founder at mukha ng KFC, si Brown Jr. ang nagpalaki nito. Noong 1964 ay binili niya kasama ang isang grupo ng mga investor ang KFC mula kay Colonel Sanders. Sa ilalim ng pamumuno niya ay naparami niya ang mga tindahan ng KFC mula sa 600 hanggang sa umabot na to ng 3,500 branches. Di kalaunan ay ibinenta niya ang kanyang interes sa KFC sa halagang $284 million o katumbas ng mahigit $2.26 billion ngayong 2025. Nagpatuloy si Brown Jr. sa pagbili at pagtayo ng iba pang mga negosyo. At noon ngang 1991 ay nakipag-partner siya kay Kenny Rogers na noon ay naghahanap din ng oportunidad na magkaroon ng sarili niyang negosyo. Itinatag ng dalawa ang isang chicken-based restaurant sa Coral Spring, Florida na tinawag nilang Kenny Rogers Roasters para sakyan ang kasikatan ng singer. Nag-focus ang Kenny Rogers sa mga rotisserie chicken dahil nung mga panahon na yon ay marami ng fried chicken restaurant sa Amerika. Isa pa ay mas healthy at hamak na mas mura ang rotisserie roasted chicken kesa sa fried chicken. Parang dito na lang sa atin kung saan pumatok yung sarili nating bersyon ng rotisserie chicken na lechon manok. Bukod kasi sa mas mura at malasa ay mas healthy pa to kesa sa mga pritong manok sa mga sikat na fast food. Ipinakilala ng Kenny Rogers ang kanilang specialty na wood fire roasted chicken kasama ng kanilang homemade muffins, jacket potatoes, vegetable salad, mga pasta, soups, desserts, at mga beverages. Dahil sa ipinakilalang healthy restaurant eating ng Kenny Rogers ay agad na pumatok to sa US. Makalipas lang ang ilang taon ay meron na tong 350 restaurant kasama na ang mga branches nito sa Canada, Europe, Middle East at dito sa Asia. Noong 1996, nung kalakasan pa ng brand ay naitampok pa to sa sikat na sitcom na Seinfeld. Pero ano nga ba ang nangyari at bakit nawala ang mga Kenny Rogers sa US? Dahil sa pagsikat ng mga rotisserie chicken sa Amerika ay unti-unti na ring dumami ang mga nagtinda nito. Isa sa naging matinding kakompetensya ng Kenny Rogers ay ang Boston Chicken na Boston Market na ngayon. Nagdagdag din ang KFC ng sarili nilang roasted chicken line na tinawag nilang Rotisserie Gold para tapatan ang Kenny Rogers at Boston Chicken. Maliban sa mga malalaking restaurant ay dumami rin yung mga maliliit na tindahan ng rotisserie roasted chicken. Pero ang talagang pumatay sa Kenny Rogers ay yung pagsulpot ng mga murang rotisserie chicken na ibinibenta sa mga grocery store at supermarket. Dahil dito ay unti-unting humina ang Kenny Rogers sa Amerika.
Noong March 1998 ay nag-file ng Chapter 11 bankruptcy ang kumpanya at binili ng hotdog restaurant chain na Nathan's Famous sa halagang $1.25 million. Nagkaroon ng restructuring ang kumpanya na nagresulta sa pagsasara ng maraming restaurant nito sa US. Pagdating ng taong 2000 ay 40 restaurant na lang nito ang natira sa Amerika. Ang pinakahuling Kenny Rogers sa North America ay nasa Ontario Mills Mall sa Ontario, California na nagsara noong December 31, 2011. Pero kung nagsara na to sa US, bakit nga ba may mga Kenny Rogers restaurant pa rin tayong nakikita hanggang ngayon? Noong 2008 ay ibinenta ng Nathan's Famous ang Kenny Rogers sa Malaysian conglomerate na Berjaya Group. Matagal ng partner ng Kenny Rogers ang Berjaya Group. Noong 1994 ay ito ang naging master licensee ng Kenny Rogers sa Malaysia. At bago pa man ibenta sa kanila ng Nathan's Famous ang Kenny Rogers ay may pag-aari na rin sila rito dahil noong 1996 ay nabili nila kay John Y. Brown Jr. ang shares nito sa kumpanya. Kaya mula pa noong 2008 ay Berjaya Group na ang may-ari ng Kenny Rogers. Dito naman sa Pilipinas, ang kumpanyang Epicurean Partners Exchange Incorporated ang master franchisee ng Kenny Rogers. Noong March 1995, binuksan ang unang branch ng Kenny Rogers sa bansa sa Alabang Town Center. Nagustuhan ng mga Pinoy ang mga dekalidad na pagkain at serbisyo ng Kenny Rogers, lalo na kung sawa ka na sa pagkain sa mga sikat na fast food. Hindi kasi gaya ng ibang mga fast food restaurant na laging maraming tao at parang mabilisan lagi dapat ang kain. Mas at home at relax ang ambience sa mga restaurant ng Kenny Rogers. Ayon sa website ng Kenny Rogers Philippines, ilan sa mga bestseller nila ay ang roasted chicken, honey bourbon rib plate, grilled salmon at corn muffin. Kayo ba mga kasangkay, nasubukan nyo na bang kumain sa Kenny Rogers? Ano yung mga madalas nyong ino-order dito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Sa ngayon ay mayroon ng mahigit 100 branches ang Kenny Rogers sa bansa at patuloy pa rin ang expansion nito. Maliban sa Malaysia at Pilipinas ay meron ding mga restaurant nito sa Singapore, India, Thailand, Brunei, Maldives, Qatar at UAE. Kaya pumalpak man ang Kenny Rogers sa US ay niyakap naman to sa Asia at hanggang ngayon ay patuloy pa rin namamayagpag dito. Namatay si Kenny Rogers noong March 20, 2020 sa edad na 81 at bagamat matagal na siyang walang kinalaman sa Kenny Rogers Roasters ay nakatanggap pa rin siya ng taunang bayad dahil sa patuloy na paggamit ng restaurant chain sa pangalan niya. Kaya ngayon ay hindi na lang magagandang musika kundi masasarap na rin na pagkain ang maaalala natin kapag narinig natin ang pangalan na Kenny Rogers. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Kenny Rogers Roasters? Paki-share naman ng mga kwentong Kenny Rogers ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.